Hello guys! So welcome back again to my channel. This is Jhen Ordioso vlog. Your makeup ideas tutorial or sharers, ganun. So ayun nga guys, bago ko umpisahan ang aking vlog, ang gagawin ko ngayon is try ng mga product which is eyebrow. Ayan, try ko yung eyebrow yung nabili ko from Beauty Glazed. Ayan nga guys. So, napapansin nyo naka-makeup ako ngayon. Kasi, kulang na lang sa akin kung napapansin nyo kilay. So, ayan. Ito-try natin yun. Kasi first time ko lang gumamit ng ganong style ng pang-kilay with the eyebrow gel from Beauty Glazed. This one. So, ayan nga guys. So, pero bago kumpisahan ulit, please don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso. Below here, yung highlight na red na subscribe, please click that one, and of course click the like and the notification bell dyan guys, para sa ganun ma-notify kayo lahat sa mga bago kong videos na ginagawa. Ayan nga guys, so don't forget that. So ayan nga, so let's start. So ayan na nga guys, let's start. So ito yung vlog ko sa part 2 ng aking Shopee haul. This is, ayan, Beauty Glaze. Ayan, Beauty Glaze. Shade number 5. Ebony, ayan. Ebony. Ayan, napapansin nyo. Ebony siya. Ebony. Ayan, so, itatry ko siya, guys. Kasi, ayan, tignan nyo, naka-makeup ako. Pero, wala akong kilay. Ayan. Diba? So, let's try this one. Ayan, flex ko lang yung earrings ko again from ukay-ukay. Ayan, so, ito sa kabila. Ito sa kabila ay ganyan. So, di ba ang ganda? So, ayan nga guys. Let's start. Kasi first time ko lang mag-try ng ganitong pang-key. Ayan. Ang eyebrow gel from Beauty Glaze. So, try natin siya guys. Ayan. Naka-makeup pa tayo. What's this? Sorry, hindi ko vlog to. But later on, share ko kung paano ako mag-makeup, guys. Ayan, simple makeup, but it looks good. Diba? Mga pang IG, pang TikTok, pang Facebook, pang story. Ayan. So, try natin siya. Ganyan siya, guys. Ayan. Diba? Then, may kasama siyang brush. And let's start. Hindi ko alam paano gumamit ng ganito. This is my first time na gumamit ng eyebrow gel. Ayan. Try natin kung marunong ba akong magganito, guys. Let's try this. Siyempre dito. Umpisan ko dito. What's this? Ayan. Kung napapansin nyo. Ayan ba? Sorry, try ko muna dito sa baba. Oh. Napaka-tinted. Ano yung tinted niya, guys? Sobrang tinted. Oh! Ano yung tinted niya? Hirap. Ano ito pala yun? Ang hirap. Hindi ko alam kung ma-achieve natin yung maayos na kilay. Kasi first time ko na talagang ma-pencil kasi ako. Ayan. Isin na lang natin. Ayan. Ayan, dami kong nalagay at. So, ayan. Try natin i-brush. Ayan. Brush. Oh my. So, brush lang natin. Brush. Para maganda dito sa... So, dapat dito hindi siya matinted. Ay, nagkalat. Oh, what's this? So, yun nga guys. Dapat bilisan na natin kasi ano siya, waterproof. So, maglagay na tayo ng panglinis. Ayan. So, ito yung concealer from Sales Lady. So, let's try this. My gosh. What is this? So, ayan nga guys, alinisin natin. Ayan, linis. Linis at kailangan malinis. Kailangan talaga malinis. Oh my gosh, mahirap. So hard. Alam mo yung sobrang hard. Ang hirap na ito guys. May mga hair pa, hindi ko pa nalinis kasi yung kilay ko. Kaya ganyan. Parang, wait lang guys. So, ayan nga guys. I-ayos natin dito sa may part na dito. Yung magpas. Ayan, dito rin. Ayan. Okay naman siya.
syempre, linisin ulit natin. Saan ba yun? Ayan, linisin natin dito sa taas. Shaping lang yung kilay. Napaka-important nila para kung gusto nyo ma-achieve ang magandang kilay, then do this. Conceal nyo siya. Gumamit kayo ng concealer para pang-linis sa mga nagpalagpas. Ayan. Ito rin sa baba kasi medyo hindi rin siya maayos. So, ayan siya guys. So, makapal. So, ayan. Then, ang gagawin ko lang para okay siya. Ikakalat-kalat ko lang siya para medyo may konting effect. Ayan. Tanggalin ko na ulit yung linisin ko lang siya na linis. Supposedly, guys, dapat inuuna talaga ang kilay pag nag-makeup para mas okay siya. Kasi parang hindi ka na masyadong mahirapan. Pero it depends naman sa inyo kung saan kayo comfortable mag-makeup. May hair pa siya kasi hindi ko pa siya na-ayos. So, ayan siya. Makapal ba? Makapal ba siya? Ayan. Then, add ko lang ulit. Para may konting effect siya dito sa gilid niya. Diba? Nagkalat na siya, guys. Nagkalat na siya. So, linisin ulit natin. Ayan, linis. Kailangan linisin mo yung eyebrow mo. Ayan. Diba? Pak. Diba? Okay siya. Okay naman siya. No comments. Ayan. Sobrang tinted niya, guys. Ano mo yung tinted niya? Ayan, sobrang tinted niya talaga. Ang tinted. So, tingnan natin kung mapantay ba natin sa kabila. Taray! Ang taray na, guys. Kills me. Masyado ang darkish. Parang dark ng kilay mo. So, let's start dito sa kabila. Ayan. Oh my. Ano ang hirap mag-kilay pa rin ng ganito. ng brow gel. Eyebrow gel. Ang hirap. Alam mo yung hirap mo, guys. Pero, kung hindi naman kayo nahirap sa mga ganitong pang-kilay, then go. Ang kapal pala sa... ang kapal dito sa kabila. Alam mo yun? Ang kapal. Dito ang nipis. Nung parang mas okay ata dito. Kasi dito ang kapal. Diba? Ang kapal niya. Pero, let's see. Kapalin natin ang kaonte. What's this? Ayan siya. Ayan. So, we will use this brush para paayos dito. Ayan, diba? Ganyan lang, guys. Mag-ayos ng kilay. Ayan. So, brush. Ang kapal dito pala sa kabila. What is this? What's this? So, kapalan na rin natin para pantay siya. Kapalan natin para pumantay siya sa kabila. Ang kapal mo sa kabila. Ang meron mo sa kabila. Ang taray mo, girl. Oh, taray ka, girl. Taray. Ayan, happy minute mo tawag. I don't know. First time ko lang gumamit. So, wag niyo akong pusgahan kung hindi ba maayos yung kilay ko ngayon. Kasi, trinay ko lang talaga to. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano siya gamitin. Or para kung okay ba to para sa inyo. Kung hindi, then hindi kayo wag kayong mag-order. It's up to you, guys. It's up to you. So, ayun. Linis. Siyempre, lagi natin linisin. Para magmukha ang kilay. Ayan, bakit hindi ko mukhang kilay ito? Ayan. Ayan, so linisin lang natin para maayos yung kilay. Ayan, then sa taas niya din. Sa upper part. Ayan. So, ito lang maglinis ng kilay para maganda yung kilay mo, guys.
siya, mas parang dark yung dito. Ewan ko na sobrahan ko siya. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Nangyari, oy. Ayan nga, sa linisin lang natin sa baba. Ayan, napunta pa dito, oh. What's this? So, ayan nga siya, guys. Ayan. Clean and clean. Tanggalin natin yung buntot kasi walang buntot sa kabila. So, ganyan lang. Maglinis ng kilay. Maglinis ng kilay, guys. Ayan. Diba? Bongga. Then, brush. Brush mo sa dito para maganda yung effect. Para lighter. Dapat mas lighter dito. Dito sa buntot nyo. Dapat mas. So, ganun nga daw. Ayan. So, ayan. Try natin. Ayan. So, guys. Siya, diba? Ayan, so ayan nga guys, tapos na ang ating beauty glaze review para sa eyebrow gel. So i-rate ko siya siguro mga 7 out of 10, 7 kasi hindi naman talaga ako eyebrow gel. Kung papansin nyo, ayan, ito masyadong naayos kasi kung pencil yan, go. Pero pag ganito, trinay ko lang. Pero masasabi ko, magagamit ko naman siya guys. Siguro sa mga makeup ko na tutorial. So ayan, so 7 lang siya. Hindi ko siya masyadong bet. So okay lang din, pero hindi ko siya talaga bet. So ayan, mas ma-pencil ako guys. So ganyan na. So ayan, maraming salamat at sana nag-enjoy kayo sa aking review eyebrow gel na beauty glaze. Ayan. So maraming salamat and thank you for watching.